This is Dagupan's ultimate FM radio station, 90.3 Energy FM. Pag-awa mong sabihing radyo, sabihin mo, Energy! Masam Summit! Coming to you live at the 4th floor, Duki Chongson Building, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan. City ang Energy FM Dagupan na hindi lang po napapakinggan sa syudad ng Dagupan, but we are also heard in the entire province of Pangasinan, particularly na po dito sa may bayan po ng Mapandan, Pangasinan. Hindi lang po tayo napapakinggan dito, but we are also heard coast to coast and globally through our A-Radio portal. Kasama po dyan ang ating Energy FM Dagupan FB page. I officially welcome you na po sa isa na namang edisyon ng ating Wednesday edition ng Tapatan ni Pangga 2022. This program aims to assist and educate our fellow Pangasinense pagdating po sa nalalapit na eleksyon May 9, 2022. Ngayong araw mga kaibigan, atin pong hihimay-himayin, atin pong kakausapin at atin pong mga kadaupang palad mga kaibigan ang mga nagbabakasakali at mga current mga politicians, of course, na nakaupo sa kanilang mga pwesto. Ito na nga po ang Tapatan ni Pangga 2022. At ngayong araw na to, atin po makakausap, walang iba po mga kaibigan, isa home businessman, isa pong dating OFW mga kaibigan sa Dubai. At tumakbo bilang councilor po sa bayan ng Mapandan at siya po ay nabigyan po akawusanda na maging councilor. Ngayon naman po mga kaibigan, siya po ay tatakbo bilang mayor dyan sa may Mapandan. Mga kaibigan, Honorable Councilor Carl Christian F. Vega. Good morning, Councilor. Magandang umaga, Sir Jay, at sa lahat ng mga tagapakinig ng Energy FM. Welcome po sa ating Tapatan ni Pangga. Alright, hindi pa ho to yung ating one-on-one sa Tapatan, pero gusto ko lang munang kamustahin kayo. Kumusta po si Councilor Christian Vega? Mabuti naman po at sa awa ng Diyos, ang pangangatawan natin ay mabuti and safe naman po tayo sa lahat ng mga nangyayari ngayon like the COVID cases. So far, ang Mapandan also is doing well naman. Meron tayong ibang cases pero at least na ma-manage naman po. Okay po. Sige po, are you ready na ho ba sa ating Tapatan ni Pangga 2022? Ready na po sa tapatan natin, KJ. Alright, simulan na natin mga kaibigan ang Tapatan ni Pangga 2022. At syempre, gusto ko lang po muna pang paalalahanan yung mga kababayan natin, lalong-lalo na ho dyan sa may Papandan. Pero nakita ko na po, as early as now, meron na ho tayong 87 viewers. Salamat po sa mga taga Mapandan ha. Pwede ho kayo magpadala ng inyong mga katanungan sa ating mga text line 0912-782-5884 at 0955-5976-34. At ready na po ang ating staff ng Energy FM Dagupan para ho i-accommodate ang inyong mga question at pumayag po ang ating guest para sa ating No Holds Barred. And when you hear this buzzer, ibig sabihin po we move on to the next question. At paalala ko po, hindi po magki-carry over yung hindi nyo naubos na oras sa susunod na question. Here we go with our first tapat na katanungan, and this deserves 1 minute. Isang tapat na tanong. Sino po si Councilor Carl Christian F. Vega? Magandang tanong, and of course si Carl Christian Vega ay pinanganak sa bayan ng Mapandan. Nag-aral po siya sa Central and nag-high school, nagtapos siya sa bayan ng Mangaldan. Nag-college din naman po ako at natapos na BSc Marketing graduate sa St. Louis University sa Baguio po. And after that, I started working sa Toyota for 3 years bilang ahente po. And nagkaroon tayo ng opportunity to work in abroad for 7 years. 7 years sa isang company, Standard Chartered Bank. And simula noon, bumalik na po ako dito for the year 2012 bilang isang negosyante na lang po sa bayan ng Mapandan and in Baguio. Okay po, talaga na pong pumasok kayo doon sa 1 minute natin. 10:22 in the morning. Teka lang, check ko lang po may mga pagbati na pumapasok. Good morning. Ayan, pa-shoutout po. Watching Felix Domicilio. Watching from Mapandan, Lisa Tibay. Watching from Luyan, Bliss. Rufa May Pinulyar, Mendoza. Peace 2022, Arm Cal Quinto. And pa-shoutout po, Kuyang Carl. Ayan, Kuyang Carl po tawag sa inyo. Kadalasan, okay. Kuyang Carl.
And this deserves 5 minutes. Isang tapat na katanungan. 5 minuto po bibigay ko sa inyo. Okay? Isang tapat na tanong, ano po ang plataforma na nais pong ilatag ng isang Councilor Carl Christian F. Vega sa bayan po ng Mapandan? 5 minutes, ngayon na. Gusto kong ipakilala sa buong bayan ng Mapandan ang babae sa buhay namin ng Team Vega Kalimlim, si Bea. Hindi po ito yung artista na si Bea Alonso, pero Bea stands for B for basura, H for healthcare, E for education, and A for agriculture. So mayroon, hinimay-himay po natin yan. Pinag-aralan, base sa mga dato, at pinag-research na po natin yan. With all our heart, dinedicate namin para makausap para magkaroon tayo ng kukup-kup na ng basura. So with that, magkakaroon dapat ng MOA para makup-kup ang mga basura for the time being. And then we will educate the people with the cooperation ng bawat barangay para naman ito ay mapag-aralan, mas mapakaunti, masegregate natin yung mga basura. In terms of healthcare, nandyan ang plano ng grupo. Ang Team Vega ay committed sa healthcare kasi lalo na ngayon sa pandemic, we will have to improve the facility sa mga barangay. So ang barangay health center dapat kompleto ang facility. That includes yung mga gamot, basic na mga gamot, sipon, ubo, para sa mga infants. Hindi na po natin kailangan dalhin agad-agad sa ospital para naman hindi sila ma-infect kung meron mang COVID sa ospital. So, doon pa lang, sa barangay pa lang, nafi-filter na natin yung mga dapat nating asikasuhin sa ospital. So, with that, magdadagdag din tayo ng ambulance kasi, and we call that Caravan Kabalian Charity Vehicle. It stands for KCV. We will try our best para makapag-introduce, makapagdagdag tayo ng ambulansya dahil yun ay makakapagsagip ng buhay, lalo na sa panahon ng pandemic. And of course, ang education natin, mayroon na po tayong 50 graduates last week sa mga TESDA. Kasi tinutulungan natin, may gumraduate na po, napag-graduate na ng Team Vega Kalimlim na 50 students. And this upcoming month, meron na rin po tayong second and third batch na mag-graduate. Bookkeeping, tapos yung pag-alaga sa mga animals, meron na po tayong natulungan doon. So, as early as now, tumulong na rin tayo sa isang barangay, makapagbigay ng isang daycare center sa Barangay Torres. And we are all proud of that dahil donate po tayo ng isang facility na matutulungan ng infants pa lang. And of course, sa agriculture, ang bayan ng Mapandan ay, some of them are irrigated, ang iba naman ay hindi irrigated. So we will try our best to focus on non-irrigated na mga lupain. So paano natin matutulungan ang mga yan? Pwede tayong makipag-coordinate sa probinsya dahil mayroon naman po silang itutulong in terms of like the Abig Pangasinan, namigay po sila ng water pumps sa mga farmers association. So we will try to focus on them para naman ma-improve, mapadami pa ang ating produkto. Para sa lahat ng mga farmers sa ating bayan ay mari-reach out din natin. Yan po. And of course, we do also have a plan sa Mapandan since nakilala ang Mapandan bilang isang tourist spot dahil sa Pandan Festival. So true. Since sa ngayon po, wala naman pandemic po ngayon eh. So hindi pa natin kailangang pag-focusan yan. But we will try to focus bakit wala tayong turismo sa Mapandan. So income din po yon. Kaya we do have a vision in Mapandan na magkakaroon tayo ng isang tourist destination as part of the growing economy para makatulong tayo sa ekonomiya din ng Mapandan. Maraming salamat po sa inyong tapat na kasagutan, Honorable Councilor Carl Christian Vega, at hindi niya na ho na ubos po yung remaining 40 seconds niya. Alright, ibig sabihin yung 40 seconds na hindi ho natin i-carry over yan, ano? I'm so happy to inform our dear guests that our viewers at this juncture is now at 150 viewers. Salamat po sa suporta ng mga taga-bayan po ng Mapandan. Ipaabot po natin ang tinig ng tumatakbo po ninyong Mayor, Councilor Carl Christian F. Vega.
Now, this next question deserves another 5 minutes. Isang tapat na tanong, ano po ang mga bagay-bagay na sa tingin mo dapat paghandaan ng inyong pamumuno bilang mayor kung sakali man po kayo po mapagbigyan pagdating po sa kalamidad at pagdating din po sa partikular na sa COVID-19, sa trabaho, edukasyon at maging krimen. Your 5 minutes starts now. Isa sa mga focus natin ngayon, Sir Jay, is yung healthcare. As I have said earlier, magfo-focus tayo sa pag-create ng isang magandang sistema in terms of emergency. Kailangan natin maging active. We must establish a certain office na talagang committed 24 hours. Hindi lang po sa within working hours. By doing that, dapat aware ang mga tao rin na in times na may emergency o may kailangan within their barangay or clustered barangays, dapat na alam nila kung ano yung importanteng numero para sila itatawagan. And para makluster natin yung mga barangay, and sa mga critical, doon pwedeng ipapasok natin sa isang command center para naman maayos natin yung sistema ng healthcare. For example, sa ngayon, I will be touching already yung pagbabakuna. Since we are in the pandemic, of course, dapat systematized din yan. Dapat may sistema tayo. Currently, we are on 63% na first dose na nabakunahan, and yung mga fully vaccinated is only like 55%. So, yung mga yan, kung magagawa pa natin ng mas magandang sistema para mapabilis, mapabakuna natin, yung mga kababayan natin is gagawin natin. And I do believe na ngayon ginagawa naman na natin. Pumupunta na tayo sa mga bawat barangay para ma-increase pa lalo, mapabilis ang pagbabakuna. In terms of our security, so far, nagpapasalamat tayo sa Diyos at ang Mapandan ay isa sa mga pinaka-safe na place. Magkakaibigan, magkakamag-anak, isang maliit na bayan pero nagmula yan sa isang pamilya lang yata. Magkakamag-anak lang po. So far, nagpapasalamat kami sa Diyos, and we do maintain that family ties. Even in politics. Kami po, wala pong politics, but magkakaibigan pa rin kami. Okay? So, in terms of calamity, isa sa pinakamaswerte ang Mapandan dahil sa mga ilang nagdaang bagyo, hindi naman po tayo sobrang naapektuhan. And isa sa mga geographical, ang Mapandan ay isa sa mga medyo mataas na bayan. So hindi po tayo nababaha. And I still remember sa mga previous administrations, maraming savings ang Mapandan. Kaya yung savings na yon, nagamit natin yon sa pag-put up ng evacuation centers on different barangays. Ganyan, kaya sana hindi na darating ang kalamidad sa atin, but we need to prepare pa rin. Preparation is better, di ba? Kaya mas magandang preparado tayo. Nandiyan naman na ang MDR, ready sila para rumisponde, pero mas lalo natin patitibayan. Mas lalo nating bibigyan, pag-focusan ang pagbigay ng facilities sa kanila para in times of darating ang calamity, at least tayo ay aware at handa. Of course, yung mga personnel dapat din ready. Kasi kahit na may mga equipments tayo, pero kung hindi naman handa yung mga tao, and we are not just talking sa munisipyo. It should be, dapat na-educate natin ang bawat barangay para naman lahat hindi nakafocus yung burden lang sa munisipyo. But instead, i-activate natin ang bawat barangay, hihingi tayo ng tulong sa bawat barangay captains para naman pagtulong-tulungan natin ang bawat or any sakuna na darating sa ating bayan. Thank you very much po sa iyong tapat na kasagutan. Tapatan ni Councilor Carl Christian Vega. Our next tapat na question deserves 5 minutes. Pero bago ko yan i-dish out, simulan ko na po muna sandali yung mga pagbati na pumapasok sa atin pong fan page ng Energy FM Dagupan. Watching from Santiago, Isabela, shout out sa mga Mansano at Parareñas family.
Team Vega Kalimlim from JR Malanum. Proud Mapandanians ako dahil darating na ang tunay na pagbabago. Go Mayor Carl Christian Vega. Mayor Carl Christian Vega for 2022. Shout out Fiesta Gas Mapandan. Ako, nakatutok ang Fiesta Gas Mapandan. Kumusta ko kayong lahat dyan? Salamat po sa pakikinig. Jollibee Vega ang saya. Talaga. Vega ang saya, no? Okay, Vea, I love you. Matulungin, madaling lapitan, maasaan sa oras ng kagabitan. Wala nang hahanapin pa sa bayan ng Mapandan dahil sa nasa inyo na Sir Mayor Carl Christian Vega. Yan, mga pagbati na inyo pong atin pong nababasa. We are now at 181 viewers po dito ho sa ating tapatan ngayon sa bayan po ng ating Mapandan. Next tapat na question deserves 5 minutes. Isang tapat na katanungan. Ano po ang nagpapalakas sa loob, sa puso at isipan ni Carl Christian Vega na tumakbo po sa karera ng pagka-mayor? Kayo po ay nanalo pa lang po ng isang beses sa pagka-councilor. Bakit hindi po councilor at bakit hindi rin po vice mayor ang inyong tinakbuhan? Yung tapat na kasagutan ngayon na. Maraming salamat sa napakagandang tanong, Sir Jay. Tumakbo si Carl Christian Vega hindi lamang po sa bilang tatakbo kaagad kasi sabi nga nila bakit hindi nga vice mayor, but ganito, nag-ugat kasi ang lahat. Hindi naman po tayo talaga politiko dati. Nag-umpisa tayo, ang family, Vega family ay nag-ugat ito sa pagtulong sa mga kapwa, and it so happened na ako bilang lalaki at ako bilang tumatayo na isang nangunguno sa ating pamilya, tayo'y napag-isipan na instead of helping few, mas lalo pa tayong makakatulong kung ako'y makakapasok sa politika. So, ngayon, konsyal lang sa ngayon. Pero bakit mayor na kaagad? Ito naman po ay galing naman po sa puso ko na gusto ko pang lalong makatulong. Dahil ako po bilang konsyal ay legislator po ako ngayon. Isa po akong tumutulong sa paggawa ng batas, ordinansa, resolution sa ating bayan. Ang isang executive ay mas lalong magkakaroon po tayo ng pag-reach out sa ating mga roots, sa ating mga bawat barangay. So doon po nagdesisyon po tayo na kailangan po tayong mas makatulong pa sa ating mga kababayan. Nag-umpisa lang ito dahil sa nararamdaman ng puso ko. Gusto ko i-reach out pa ang mas maraming katauhan, mas maraming kabaluyan natin. It is because we do have a vision na gusto nating i-implement or impart sa ating bayan. Ito namang vision na ito, nakatulad ng nabanggit ko po kanina na Bea, may mga karagdagang visions po yan. At base po yan lahat based on research. Pagkaupo pa lang natin sa konseho, bilang konsehal, tayo po ay walang humpay na tumutulong or nagre-reach out sa mga taong natutulungan or nag-ask ng help sa atin. So especially in times of pandemic, si Councilor Vega ay nandyan, bukas ang palad, and ang family Vega ay since then nandyan naman po, tumutulong na sa atin. And yun nga po, because of that vision, mayroon tayong gustong i-achieve para sa ating bayan, para mas lalo pa tayong makatulong, and with that vision, mas ma-improve pa natin ang economy ng ating bayan. Hindi lang ito sa in times of sa field ng tourism, pero sa lahat ng sistema, sa sistema ng pagsasaka, sa sistema ng ating transportasyon, of course sa sistema ng ating healthcare. Diyan po lahat nakafocus ang Team Vega, especially the education. Marami po tayong graduates or gustong mag-aral, pero hindi po sila equipped pagdating during the interview or pagdating sa ibang bansa, pag-apply. So napupunta tuloy tayo. I think this is what I've gained as an experience nung nagtrabaho tayo sa OFW, bilang OFW sa Dubai for 7 years, dahil instead of makakuha tayo ng mas mataas na sahod, mas magandang position, we're just ending up sa basic jobs. So kung mas equip pa ang mga kababayan natin, especially Filipinos sa ibang bansa, masyadong
masipag ang mga yan, pinagkakatiwalaan. So, we would like to back that up kapag sila ay well-versed sa kanilang education, kung saang field sila mas magaling, para naman mas lalo nating ma-guide sila kung saan mas magandang trabaho. Para, ito kasi babalik din sa atin. Dahil pamilyang OFW po ako, tingnan nyo po, after 7 years, bumalik po ako dito para mag-establish ng negosyo, at sa ngayon nakakatulong na tayo ng mga kapwa natin, mga kababayan dito sa Mapandan. So, yun yung mga bagay-bagay na nag-udyok sa atin para naman tayo po ay mas decided na para tayo dire-diretsong makatulong sa ating bayan ng Mapandan. 10:38 in the morning, remaining 30 seconds. Sige lang po. Tapatan ni Pangga. Gusto na mag-move on sa next question ng ating speaker. 10:38 na po ng umaga. We have 208 viewers po. Council Carl Christian Vega na nanonood and still sharing po ng ating tapatan ni Pangga 2022. Mavegang umaga, pa-shoutout Barangay Council of Santa Maria, Mapandan. Nakatutok po sila. Watching from Santa Maria, Mapandan. Mabuhay po kayo from Jonas Dizon. Mabuhay Mapandan. Good luck, sir. Jessa Di Dios, mabuhay kayo, Sir Carl. Proud po kami sa inyo from KCB Construction. Marami ho nakakanood. Pwede ho ba kayong kumuhay sandali sa camera para makamusta na. Okay, mga kababayan ho natin dyan sa Mapandan, hope you guys are enjoying the tapatan. Next tapat na katanungan, this only deserves 1 minute po, Councilor, ano po. Ito is opinion nyo lang po. Okay. We have no against. You deserve your own opinion. At ito po ay napapanahon na mga katanungan na atin pong ibabato sa mga katapatan natin. Isang tapat na tanong, ano po ang inyong masasabi sa no bakuna, no labas policy? Ganun na rin po sa no bakuna, no sakay policy na maaari po magkaroon ng domino effect sa Pangasinan at ganun na rin po sa inyong pong bayan ng Pangasinan, bayan po ng Mapandan. This deserves 1 minute. Ngayon na. Tapat na sagot po. Tayo po'y nag-a-agree sa no bakuna, no sakay policy, pero may karagdagan yan. Hindi lang naman po lahat ng tao ay pare-pareho. Why don't we? It is only a suggestion as what we have talked earlier, na may mga jeepney or tricycle na magki-cater naman para sa mga hindi nakabakuna. And doon naman po sa mga may gustong exclusive lang na sasakay doon sa mga bakunado, they have a freedom to choose. So ang transportation natin, importante yan para makarating tayo sa pupuntahan natin. So why don't we just look for options na mayroon pwedeng bumiyaheng hindi bakunado, meron naman po pwedeng bibiyahe ng hindi bakunado. Thank you very much po at you have 5 seconds. Okay na po sa inyo yan? Anyway, but we will syempre susundin natin kung ano man ang sasabihin ng ating gobyerno. Tapatan ni Pangga 2022. Next, tapat na katanungan. Ito po ay 6 na minuto po ito na ibibigay ko po sa inyo, Councilor Carl. Obviously, nangyayari po ito sa atin pong kasalukuyan at even po sa iba pong bayan na talaga pong problema pag hindi ho nila kasama or kaalyado ang nanalo. Hindi po biro tong katanungan na to. Kaya ho pa natin ho namin dinidish out. Hindi ho pinagtatawanan dapat tong katanungan na to dahil napaka-importante. Isang tapat na tanong. Kung kayo po ay mabigyan ng pagkakataon na halal po bilang mayor dyan ho sa Mapandan, Pangasinan, ay nagkataon ho kayo lang ang pinalad at nasa kabilang partido po ang mga nakasama ninyo. So paano nyo po sila pakikisamahan? 5 minuto po ito. Ang yung tapat na kasagutan ngayon na. Before ko sasagutin yan, Sir Jay, I'm confident with my team. Ang Team Vega Kalimlim ay pinag-isipang maigi at hindi lang po yan basta nangyari in a single night. Ang Vice Mayor ko ay pamilyang Vega, ang pamilya ay Kalimlim. 19 years in service na si Vice Shoni Kalimlim. So ang anak naman po niya ay konsehal kasama kong nag-umpisa. So that is Councilor Kiko Kalimlim. Number 3 siya sa kasalukuyan, pero he is doing well sa kanyang trabaho. Ang kapitan ng Santa Maria, isang napakabatang kapitan, pero I urge him to run for
being a counselor dahil nakita ko isa siyang magandang leader sa kanyang barangay. So pwede natin yang i-impart dito sa bayan dahil may leadership skill siya. So si Larry Morales, si Kuya Nonong Castro, both of them are negosyante. Pero ang pagiging negosyante nila ay hindi lang naman nangyari yan sa isang gabi. Pinag-aralan din nila yan kung paano patakbuhin ang kanilang mga negosyo. So in people management, mayroon na silang skills pagdating doon. Isa pang kapitan, the return of barangay captain Revilla. Si Cap Revilla, isa siyang 14 years in service na. So tumakbo siya before pero hindi lang pinalad. Pero sa kagustuhan, nakita ko sa kanya na kung paano niya gustong tumulong sa ating bayan. Kaya Kuya Ronnie, sabi ko sa kanya, tulungan mo ulit ako. At pumayag naman siya dahil gusto talaga niyang mag-serve sa ating bayan. Dumagdag dyan si Freddy Pinulyar, 15 years bilang OFW. Pero, biruin mo, isa siyang OFW pero bumalik dito dahil nakita niya na mas marami pa siyang maitutulong kung ano yung natutunan niya sa being OFW doon. Sa logistics siya. So, pwede siyang tumulong sa ating logistics dito in terms of healthcare and sa mga produkto ng ating bayan. Nandyan si Kuya Edward Mendoza na bumabalik din bilang kakandidato kasi hindi siya pinalad noon. Pero education, nakafocus siya sa education. And of course, si Kuya Pac Eric Parayno, si Kuya Eric ay dati na naging konsyal yan. Pero I believe that he is so intelligent pagdating sa pag-create or pag-create ng solutions. Nakafocus siya sa pagtulong din kasi meron siyang Mapandan Today. Kahit hindi siya nanalo noon, nakapagbigay pa rin siya ng tulong kahit hindi siya konsyal or nakaupong bilang opisyal sa bayan ng Mapandan. So going back, kung sakali man, but I strongly believe na ang Team Vega Kalimlim ay kompletos recados din at they are all dedicated, galing yan sa puso nila sa pagsisilbi. So going back to the question, kung sakali man ako lang ang nakaupo dyan na under the Team Vega Kalimlim, I would ask personally sa lahat, of course I will ask 3 sa department pa lang sa munisipyo, hihingin ko ang kanilang cooperation, mag-unite kami. And they will have to trust ang nakaupong mayor para naman bigyan nila ng pagkakataon, ipakita niya, patunayan na siya ay deserving na mag-lead ng isang bayan. Hindi natin magagawa to sa isang tao lang. Magagawa natin yan pag nandyan na yung mga department heads and lahat ng mga empleyado natin sa munisipyo. And pagdating naman sa mga konsehal natin, of course, totoo po yun. In reality, pero mahihirapan. Hindi naman sinasabi na hindi magkakaroon, pero mahihirapan. Pero makikiusap ako sa kanila. Nabibigyan nila ng full trust, magkaisa na lang po kami. Kalimutan na lang lahat kung ano man ang nangyari. Kung hindi man kami magkakasama noon, pero at least give me a chance para i-prove ko at dahil hindi ko sila i-fail, kung yung tiwala nila sa akin ay ibibigay nila, hindi ko sila i-fail. And I will never fail the Mapandan, the townspeople of Mapandan. Kung pagkakaisa namin ay nandiyan, wala pong masamang mangyayari, but instead, continuous development ng Mapandan kung nandyan silang makikipag-unite sa atin. 10:46, sumayin niyo po ang first 6 questions ng ating tapatan ni Pangga. Mga Pangga, ano po, those are the basic questions at nailahad na po ng atin pong speaker ang or ating katapatan ngayong araw na to, ang mga plataforma. Kayo na po ang humusga. Papasok na ho tayo sa portion na inaantabayanan ng lahat. Okay, ito na po ang no holds barred. Ibig sabihin, ang inyong po mga questions na pumapasok ngayon, nakikita nyo rin po sa ating Facebook live ang mga text lines na pwede nyo tawag, or i-text rather. Pwede rin ho kayong tumawag sa 075-515-5537. Andiyan po ang ating staff din na po pwede hong mag-accommodate ng inyong call. Ang 0912-782-5884 and 0955-976-34. Alright, 0955-976-34. Special thanks nga pala sa Water Market sa tubig po na ininom namin ngayon ni Councilor Carl Christian Vega. Salamat po. Okay,
Etong portion na to, no holds barred, ibig sabihin po to, wala na ho tayong time limit. You could talk as long as you like. Wag lang ho tayong sosobra sa 11 o'clock ng umaga. Ano po, 10:47 right now. Before we dish out some of the important questions na galing po sa pulso ng ating mga kababayan, particularly dyan sa may bayan po ng Mapandan, I'd like to remind you that the views and opinions of the speaker or the guest do not necessarily reflect the views and opinions of the host, the station, and the network. Furthermore, the views, opinion, and insinuation of the host or even our guests do not necessarily reflect of those of the station, the show, the network, and the company. So eto na po ang ating no holds barred question. First question mula po sa ating texter 9967. Mayor, ano po ang masasabi niyo sa ginagawang tapunan ng basura malapit sa ilog? Councilor Carl? Of course, number one po tayong hindi sasang-ayon po dyan. Kasi tayo po ay nangumpuni ng ilog na yan. We have the MOA. For 3 years, tayo po ang tagapamahala, tagapag-alaga ng Angalacan River. So, hindi po pwedeng magtapon ng basura beside the river. Yan po ay isang no-no sa, I believe, sa DNR. We must stop the DNR para naman makita natin na kung totoo man ito na may nagtatapon diyan, of course, kailangan nating aksyonan yan dahil hindi po pwede na magkaroon ng basurahan sa gilid ng ilog. Yun po. But of course, we will have to go through process. Kung mayroon man basura dyan sa ating barangay, mamarapatin natin na ipaalam natin sa ating barangay captain. Kung wala namang aksyon ang barangay captain, iparating nyo po sa amin sa munisipyo, sa Sanggunian, para naman mabigyan ng aksyon ito. At maitap natin ang DNR hingi tayo ng tulong sa kanila, of course, to assess the problem. Kung ito ba ay totoo man or hindi, kung ito man ay gaano kalayo, baka naman malayong-malayo na. So, may mga bagay na kailangan nating i-consider, pero ito ay magsisimula lamang para ma-aksyonan po natin, itap natin ang ating barangay para mag-create tayo ng letter. And that letter, it will all go to yung sa nararapat na agency. Okay. Texter 1627. Bakit po kayo po ang dapat kong piliing mayor instead po sa current mayor? Maraming tumatakbong mayor pa po. Kaibigan ko rin po ang mayor ng Mapandan sa ngayon. And I have nothing against the administration because I'm still part of this administration. It's just that I do have a vision na mas gusto pa nating bigyan ng pansin ang pag-asikaso in terms of healthcare, in terms of our agriculture, in terms of our education, in terms in handling the basura. Yung nauna natin, probably that is the first nakapag-observe na. So bakit may basura pa rin? Alam natin na lahat ng bayan ay problema ang basura. Meron man mandato, okay? Pero it is up for a good leader para naman siya ay ipatupad niya kung ano man ang mandatos na yon. Hindi lang pwedeng nakaupo lang tayo dyan. Hindi ko naman sinasabi na ako po yung nakaupo. Because until now, I'm part of that environmental committee. Until now, wala pa po tayong municipal material recovery facility. Okay? And of course, it will all start sa bawat barangay. Merong material recovery facility ang bawat barangay. Kung mayroon man yan, hindi lang pwedeng nandyan lang yan. We need to impose and continuous follow-up para naman ang bawat barangay po ba ay gumagawa ng paraan din para ito ay masolusyonan. Okay? So, sa ngayon, nagkalat ang mga basura natin in Mapandan sa mga ibang lugar. Bakit mamarapatin natin na papayag tayong gano'n na lang? Kahit na may mga MRF tayo dyan sa barangay, pero kung hindi naman nagagamit. So, I think we need to go back to the basic na let us educate ourselves para sa mga bawat barangay. We need cooperation sa lahat ng aspeto. Hindi lang po yan sa leader din po eh. Pero if I would be given a chance, bibigyan nyo po yung tiwala nyo po sa akin.
I will never fail, Mapandan. Nandyan na po tayo ngayon, tumutulong na, and ibibigay ko pa rin ang todong pagtutulong, pakikinig sa mga taong nangangailangan. Yun po. Okay, texter 2451, sabi dito, Mayor, sana po isa sa mga, parang basa ko dito, is a suggestion sa mga ordinance po ninyo sa ating bayan ng Mapandan, ipagbawal po huliin ng mga maiingay na tambutso. Problema ata talaga ito mga tambutso ng mga motor. Ano pong komento niyo po dito? Meron po tayo kasing national ordinance na po dyan. And ang Mapandan ay i-adapt lang natin yan. Pero since mayroon ng existing, that is in collaboration with the PNP. Dahil mayroon din silang law pagdating diyan. So, don't worry, we will have to look into that kasi ang agency ng PNP at ang bayan ng Mapandan mag-uusap para kung ano ang magandang gawin po diyan. Texter 513, sabi niyo po kanina kayo po ay gagawa ng paraan po na sa kabila po ng wala ho tayo mga turista ngayon dito sa Mapandan at mahina ang turismo. Ano po ang plano po ninyo? We do have this Angalacan River. Yan lang ang tanging nakita ng Vega, Kalimlim, na pwede nating explore. Since ang river is a natural blessing yan natural, nandyan na yan. Simula nung pinanganak po tayo, minana na natin yan. And mayroon tayong programa sa gobyerno ngayon na yung slope protection and mayroong 3 meters na kalsada. Why don't we exploit that? Subukan nating extend yan, gawin nating tourist spot ang Angalacan. That is the vision, pinag-aralan yan ng Vega, Kalimlim. It is because hindi naman pwedeng magbenta ang mga tao doon sa loob ng plaza. Pinagbabawal po yan. So why don't we do have this natural river, Angalacan River natin na ito, subukan natin pagandahin and exploit natin para dyan na lang mamamasyal yung mga tao at magkaroon tayo ng turismo. Wala tayong kuweba, wala tayong beach, wala po tayong any natural resources pa. So, pero mayroon tayong Angalacan River. Why don't we just exploit that? Pag-isipan natin. Kaya sa ngayon pa lang, in collaboration with DNR, inampon natin ang Angalacan River. We are having this cleanup drives kasi inuunti-unti nating linisan ang Angalacan. And by then, i-create natin, mas linisan natin, magki-create pa tayo ng magandang trabaho kasi doon na natin papupuntahin yung mga nagbebenta ng mga barbecue, mga street foods, may mga nagja-jogging. So, i-create natin ng magandang park, yung Angalacan River. And that is one I believe tourist destination na mangyayari. Kasi hindi lang naman tayo ang nauna doon. Look at Marikina River. In-improve nila, nag-create pa ng magandang bentahan, nagbebenta yung mga tao doon. So nag-create pa tayo ng pag-boost ng economy. Ganun po, sir. Alright. Texter 513. Kami pong mga senior citizen ay wala na pong trabaho. Pahirap po ang pandemya sa amin. Ano po ang plano ninyo? Magandang katanungan po yan. At nakikiisa po ako sa mga senior citizens. Since mayroon tayong mandato from the government na bawal muna silang lumabas, sila po ay isa sa mga naapektuhan po talaga. But we do need to follow kung ano man ang mandatos ng gobyerno natin dahil ito ay pinag-aralan po nila. At hindi po tayo nandiyan para magkaroon ng intervention natin yung decision ng government. Hindi po ganon. Pero susubukan po natin kung ano man ang naging trabaho nila noon. Of course, we will try to listen to them kung ano ba ang maitutulong pa ng government po sa atin. 10:56. Texter 50678, nagpapa-interview po kayo ngayon sa Energy. Ano po ang opinion nyo naman po sa mga kandidatong tumatanggi sa mga inaalok na interview ng mga media practitioner? Parang si ano to ha? Ano po ang opinion nyo lang po doon siguro hinihingi niya? In my personal opinion po, lahat po tayo ay may karapatan. So, we just need to respect kung ano man yung decision po nila.
Ang kagustuhan ng karamihan, syempre gusto nilang malaman, makilala pa ang isang kandidato. Kung mabibigyan siya ng chance, bakit hindi mo igagrab yon? Pero kung ayaw naman niya, we just need to accept and respect kung ano man ang decision ng isang kandidato na yon. Texter 9006, Councilor Vega, ano po ang masasabi nyo sa ongoing construction ng sementeryo ng Mapandan? Narinig ko na rin po yan. Marami pong nagsasabi sa atin. As much as we wanted to comment on that, I would just have to leave it muna kasi medyo sensitive po yung issue na yan. May mga agencies tayo na and aware naman po ang lahat ng tao diyan. Gusto lang nating mabigyan ng tone din ito. Pero I do believe that we do have a proper venue for this. Okay. 2 more minutes to go before the hour of 11 o'clock, but allow me to dish out 2 more questions. Pag may katanungan pa ho, bukas po ang ating text line 0912-782-5884. Right now, we have 283 viewers. At tumataas-taas pa po. Pero puro pagbati ho ang dumapasa sa sa ating Sir Jay, yes po. may I just butt in. In addition to that, since baka sabihin nila na hindi ako aware doon, I am fully aware of that, being the chairman of the Appropriations and Finance. I-inform ko na ang Sangguniang Panlalawigan ay hindi pa po inapruban yung sementeryo na ongoing construction. Okay, but may proper forum para pa-discuss ang ganito pong mga issue. But of course, thank you for sharing your thoughts. At sabi ko, this is no holds barred. So we give chance sa ating pong guests para makapagsalita about it also. Not to a point, syempre, na may mababangga ho sila. Ano po? 10:59, kung kayo nga po ay mahalal po na mayor, ano pong magagawa nyo po sa tulad kong simpleng tricycle driver lang po ng Mapandan? Meron tayong pangarap. Pangarap, pero kaya nga nire-research natin ang pangarap na yan para magkatotoo. Bakit hindi natin mas medyo i-high-tech natin ang yung mga embarker? So since mayroong mga kanya-kanyang terminal ang ating tricycle todas, bakit hindi natin bigyan ng sistema para naman hindi lang nag-aaway-away pagkuha ng customer? Nauuso na po ngayon ang Grab. Bakit hindi natin itry, pag-aralan, implement yan sa Grab tricycle na lang? Para naman fair ang mga bawat magpipick up ng pasahero. Bago mo pick upin, alam mo na siya ay customer mo na. So hindi na lang yung agawan, hindi na lang yung nag-uumpisa ng conflict yan. So with that system, pinag-aaralan natin yan, medyo high-tech, pero lahat naman ng tao na ngayon ay may kanya-kanyang cellphone. Pwede nang yung embarker mag-inform na si Tricycle A, may pasahero ka dito, naghihintay na siya, pick upin mo na lang. Iwas pa. In addition to that, iwas pa tayo sa mga direct contacts. Alright. Okay? Last question to dish out from JJ Di Vega. I believe yung matagal ng problema sa basura sa Promesías Dam Site na solusyonan na ng mayor nyo ngayon. Ano po ang masasabi nyo dito? And since meron na po pala kayong naisip na paraan para makuha ang mga basura, bakit po hintayin pa na maupo kayo? Di ba, Councilor Pro, kayo bakit hindi po makipagtulungan sa mayor nyo para sa problema na yan? Sabi, urgent naman po about sa basura. Serbisyo muna. Yan. Napakagandang observation po. But tulad ng sinabi ko po, isa lang po tayong konsehal po ngayon. I'm only into the legislative body. Pero ang executive ang siyang mismong mag-execute po niyan. Hindi naman po tama na bilang konsehal utusan natin ang mayor for that. Of course hindi. Mayroong proper na proseso po diyan. And of course, I know, alam naman natin lahat na ito'y pinag-aaralan. But of course, wala pa ako sa position to do that as of now. Kaya nga po ako humihingi ng tulong na ako isang ihalal nyo para maging executive, and we will execute everything
Thank you very much. Salamat po. 2 minuto na po. Nakalipas ang alas 11 ng umaga. Alam ko medyo marami ho mga pagbati. Pero i-dish out ko po para sa inyo dahil kanina medyo na-late tayo ng ating pong pag-stage ng ating tapatan. Kaya nga maganda na pagandahin ang Alacan River Solid Team Vega from Maribel, Manawis, Catalan, De Los Reyes, Soriano, Andy. Talagang ang Alacan River ang alam kong number 1 tourist spot. Dito, De Los Reyes, Soriano, Andy. 3 hearts for you, Councilor Vega. Basta importante, lahat ay mahalaga pa rin po para sa amin. Solid Vega Kalimlim. Go, go, go from Meli, Nelly, Aquino, Tobilleza. Okay, Councilor Carl Christian Vega, you have the microphone to have your words, final words sa atin pong tapatan para sa mga kababayan ninyo dyan sa may Mapandan, Pangasinan. Para po sa ating mga kababayan ng Mapandan, ako po'y lumalapit, si Carl Christian Vega. And ako po'y humihingi ng tulong ninyo. And of course, yung tiwala na ibigay nyo para sa akin. Dahil hindi ko po pababayaan ang ating bayan. Dahil si Carl Vega ay kasama mo ang aktibo at responsableng liderato. That would be all, sir. Maraming salamat po sa ating katapatan ngayong araw na to. Honorable Councilor Carl Christian F. Vega ng Mapandan, Pangasinan, running for Mayor. Sumayin nyo na naman po ang ating Wednesday edition ng Tapatan ni Pangga 2022. Ang tabayanan pa rin po ang mga sumusunod na araw na atin pong may mga katapatan. Layunin po ng programa nito to educate and assist our fellow Pangasinense. Cubs, May 9, 2022 election. Stay safe, stay healthy. Ito po ang inyong lingkod, Jay Uriles. Ito po ang Tapatan ni Pangga 2022.